dito sa bahay mga kapamundok ha. Ngayon na hasa-hasa. Yun, magandang tagali mga kapamundok. So, nandito naman kami mga kapamundok sa Tulumanong Bayanihan mga kapamundok. Pang 25 na Sabado mga kapamundok. So, nandito mga kapamundok, nagumpok-umpok yung mga motor. Dito na kami, dito malapit na sa taas mga kapamundok. At dito kasalukuyan mga kapamundok kami nagtatrabaho. Ayan, habang nagtatrabaho kami mga kapamars, ito yung among chip cook mga kapamars. Oh, shout out dia chip. Shout out ko sa ganun nga among video ron. Adi naghikay may kunito kay nila pahapit no. So ate silipin natin mga kapamars yung luto niya mga kapamars. Ang sarap. Oh, ayan. Kini something habang dito kami sa aming tinatrabahuan mga kapamundok, dito na rin kami nagluluto. Ayan, so tingnan natin mga kapamars yung nagawa namin mga kapamars. Nandito mga kapamundok yung ating leader mga kapamars, si Konsyal Rico Garlet atong hinabi kung unsay iyang maistorya mga kapamundok. Dito ay set out sa tanan nga followers, mga FB friends ni Mountain Awit, Miles Awit TV Vlog og ni Kaparmers. Na akong ikasulti una-una tong pasalamatan ang Ginoo nga gitagaan diyan kabaskog sa lawas. Mayngon sad sa tanan nga mga sponsors niani nga nahimo ang imposible nahimo natong posible sa mga simento, dili na namang muna shout out. Kani nga atong gihimo dalani alang sa tanan. Sa tanan nga moagi din hinia, tanan mo jogging, mamasayro ug mangwarta alang ni sa tanan. Og kinsa pay ganahan nga motabang namo sa kusog ug bas, simento og tubig andam og tagana og labi na may sponsors og mga pan og isna kay luoy kadto ang ato nga mga ordinaryo nga mag-uuma. O dagang salamat Mountain Awit sa imong pag-interview. Loud and clear ha. Kaning dalana alang ni sa tanan. So mao to ang atong unang konsyal mga kapamundok sa Barangay San Roque. So mao to ang iyang istorya mga kapamundok. So atong arion pud ba sa taas mga kapamundok di po sa taas si Konsyal Derwin ka. Ang kahas naman Albarasen. Adok lang mga kapamundok Derwin Albarasen ang atong konsyal po sa barangay. Ang barangay nandito ay hati kami mga kapamundok. Mayroong barangay Milagroso, barangay San Roque. So dalawang barangay ang present dito ngayon sa Sabanong ito mga kapamundok. So yan. So nakahalo na kami ng 3 sakong simento. So tuloy-tuloy mga kapamundok habang hindi pa naluluto yung niluto namin. Yung para tanghalian namin. So dahil hindi mainit mga kapamundok, at tuloy halo pa rin kami mga kapamundok. So yan. Ayan ang 3 sako mga kapamundok. Ayan. So okay. So mahaba-haba mga kapamundok ang tinatakbuhan ng 3 sako mga kapamundok. So dito si Konsyal Derwin Albarasen mga kapamundok. Shout out dia Sial. Okay, so maraming salamat sa suporta Sial. Shout out sa mga gwapa. Okay, shout out ko na sa mga gwapo mga kapamundok. Mawa magambawog sa lawas kita gwapa. Ayan mga kapamundok. So baka sa sunod na Sabado dito na kami magsimento din mga kapamundok. So bandaw. Yan. Paglampas diyan konti mga kapamundok, talaga patong na kami na mga kapamundok. Isang liko na lang usay lubi na. Ayun. So lahat na pinagsimintuhan namin mga kapamundok yung medyo mahirap talaga mga kapamundok. Di ba ang saya-saya mga kapamundok, ang dami namin ngayon. So kami ay nagpapasalamat sa mga taong na nandito ngayon mga kapamundok. Dalawang barangay ang present ngayon dito, Milagroso at saka Barangay San Roque. So suporta po sa atong duha ka mga konsehal mga kapamundok sa Barangay San Roque. Okay, time check alas 3 ng hapon mga kapamundok. So medyo maaga kami nagbalik kanina tapos ng mukbang mga kapamundok sa tanghalian namin. So maaga din kami naghiwalay-hiwalay mga kapamundok. So yun mga kapamundok ang aming natapos mga kapamundok.
ipakita ko lang mga bundok. Ito yung natapos namin mga kapatid. Ano? So medyo mahaba-haba mga kapatid dahil marami kami ngayon Sabado na ito mga kapatid. Maraming present. So 8 sako na semento mga kapatid ang aming natapos sa Sabadong ito. Akyatin natin dito sa taas mga kapatid para makita natin yung dito kami nag-umpisa mga kapatid, pababa para hindi kami nahirapan mga kapatid. Ano? Yan. Hanggang dito mga kapatid. Balikan natin mga kapatid sa ito banda. Ayan o. Oh. Oh. May dalang tundan, saging tundan mga kapatid. So nandyan yung motor. So wala na, malapit na lang doon sa pinagkukuhaan ng saging. Diyan ang motor. Samantala dati mga kapatid, 1 oras dito banda, 1 oras lakad papunta doon sa baba. Sa anong hindi pa daanan ng motor mga kapatid. So ngayon nakarating na yung mga motor namin dyan. So ito nakadugtong naman kami ng simento. Ayan. So dito na, pataas na kami at dito na sunod na Sabado, dito na naman kami magsimento. Di ba mga kapatid, napakaganda mga kapatid. So hindi na gaano problemado yung mga magsasaka dito mga kapatid. Malaking tulong ito mga kapatid para sa amin na magsasaka. Nakarating dito yung nagawa namin mga kapatid. Ayun. So siguro 1-2 Sabado doon na kami sa tuktok. Okay, hanggang sa muli mga kapatid sa bundok. So maraming salamat mga kapatid sa bundok.